What is up, guys? Today's the day. Today's the day. Kung nakikita nyo naman yung title ng video na to is, alam nyo na. Ngayon ako mag-propose. Propose ako dito yan, ah. Yes, sir! Mamamot. Say hi, Carter. Hi. Okay, so ngayon, ready na ako para itim ko. Yeah, hinihintay ko na lang siya and then hindi ko alam kung paano gagawin to. Raw vlogging lang gagawin ko. Set up ng camera sa harap tapos i-ask ko siya. Simple as that. Straight to the point. Yeah! Liwanag. Oh, mami. Hi ka na sa vlog. Tang itim. Ah, yun na siya. Hi na. Hi. Anong hi? Itim naman. Padilim. Almost ilang months na hindi nakita? 2 months lang. 2 months. Alright, sige. Mami, kunin na namin yung ano. Wala pang 2 months. Yung kukunin namin. Ay, sorry. Sige. Parang atat na ako. Yung. Hindi. Sige na. Let's go! Papagupit pa ako. Dito ka. Okay. Ba't hindi ko makita? Sabi mo, dito ka. Tayo ka. Ka dito! Okay. Hulog ko yan. Bakit? Wala lang. Bakit? Kami yung araw eh. Okay. Siguro hindi naman na-surprise eh. Hindi nga. Hindi na siya surprise, guys. Alam niya na Kasi, ngayon lang ako free. nga dahil sa schedule niya, military. Alam niya na. So, bago kita i-ask, gusto ko lang sabihin na 52 months ago, makinig ka lang ha. Nakikinig ako. Ay, good. Hindi ko alam anong ibig sabihin ng true love. Hindi ko din alam yung ibig sabihin, feeling ng true love. Okay. Until makilala kita. Yeah, alam ko na hindi perfect yung relationship natin. 4 years, sobrang hirap, pero alam mo naman, sobrang worth it. Alam mo na sobrang mahal na mahal kita. Yeah. At I think na ikaw na yung perfect para sa akin. Hindi ko alam. Hindi ako sure. Hindi ka sure, pero ako sure ako. And then wala, sobrang mahal na mahal lang kita. And sana yun ka din sa akin. Mahal na mahal din kita. So, hindi ko alam sasabihin ko, guys! What the heck? Kainit. Sorry. Pero, yeah. Bakit? Ewan ko, na-awkward ako. Hindi ako sanay sa ganito eh. Hindi ako sanay na, i-express yung love through words kapag magkasama kami. Pero, Ayla, Razeline, Peña. So yun, man. Yes. Siyempre naman. Yeah! She said yes, guys! Sobrang awkward, pero look at the guys. Nakita mo Hindi na? ko pa nasising-singan eh. Sorry, nakita mo na. Hindi ko pa. How is it? Ganda na. Tingnan natin, baka mahulog dito. Tingnan natin, susuot na natin, guys. Left? Left, diba? Ito ang left ko. Akasya ba? Akasya. Nakasya ba, guys? Ulo. Tamtaman lang. Yep, perfect, right? Ang ganda. What the fuck? Look at that.
How was it? Ganda, ang ganda yung fitting. Hindi yung ano, diamond. Naku be. Malaki. O hindi pa yan susuot. Yeah, but let's just put it in. Bakit? Hindi You pa- said yes already, so... Yeah, right? Yeah, it's all good. Para maganda yung ano. Look at that. Dang, it's so pretty! Parang wala. Love you, babe. Love you, be. Guys, sa totoo lang, ang dami kong gustong sabihin. Kaso nga lang, hindi ko masabi eh. Parang, I think, kulang yung isang araw para sabihin ano yung mga nagustuhan ko kay Ayla. Personality niya, yung treatment niya sa family and parents niya. Doon ako na in love talaga sa kanya. Kasi, at the end of the day, family first. Family over everything, guys. And I'm sure, for sure, kapag yun yung mindset ng papakasalan mo, aalagaan niyo yung magiging family mo in the future. Love you. Love you rin. Yap mo na yan. Bakit? Na-awkward siya, guys! Na-awkward siya! Sige, off na. Gusto niya off-cam. Okay. Pero, guys, ang tawag doon. Dito ko muna tatapusin yung vlog. Short vlog lang siya kasi it's been 2 months hindi kami magkasama, so I just wanna enjoy na yung Sa March 21, pagbalik mo, mag-start ka na ulit. gusto ko lang ma-enjoy at the moment yung presence niya, kasama ko siya kasi namimiss ko siya, so ayaw muna ng distraction, and alam ko na naman sa ilayin niya ng masyado sa camera, pinapa-off niya na nga eh, so salamat guys sa panonood, sana na-enjoy nyo to, and sana at least na-surprise ka naman sa mga sinabi ko. Love you. Love you. See you guys. Next vlog siguro next chapter na ng life namin. Chapter 2 na guys. And siguro ano na prank na ito. Alright, see ya. Bye-bye.